Mali pa yung gidawat sa kapin 300 ka mga graduates sa TESDA Livelihood Program ang mga certificate atul sa mass graduation sa Forigay College Gymnasium, Barangay Limuok, Lamitan City, Basilan, ning bag-uhay lang. Usa kanila si Nora Haida nga nagtuon pag-ayo aron makatabang sa pamilya. Karong adlaw sab Hunyo 14, ilang madawat ang gitaganang allowance. Tumong sa programa nga magiyahan ang mga graduates aron makabaton og permanenteng panginabuhian subay sa ilang natun-an sa TESDA. Pasalamat din po kami sa TESDA na binigyan kami ng pagkakataon, opportunity na maabot namin kung ano yung gusto namin na makuha. Kasi po ma'am, ang pera po ay makaharap po. Halimbawa, kung may mga pagkukunan tayo, pero yung kaalaman po, hindi po natin mahahanap pag hindi walang nagbigay ng opportunity sa atin. All year round yan. Kumbaga yan ng mandate ng TESDA to provide manpower development skills to marginalized sectors. Every year round, nag-allocate yung Bangsamoro government for the scholars. Kasi ang physical nila lagi, no Bangsamoro learner is left behind. Yun ang yung ano nila. So, definitely, hindi po siya hanggat nandyan ang mandato ng TESDA, ang gobyerno, patuloy pa rin magbibigay ng kasanayan para sa mga malalitang Pilipino. Ang mga trainees may graduar sa TESDA Agri NC2, Cookery NC2, Bread and Pastry Production NC2, Agri-Crops NC2, SMAW NC2 ug Driving. Perform nursery operation, plant crops, care and maintain of crops, and of course, carry out harvest and post-harvest operation. Yun yung apat na core competency sa agricultural crops production NC2. So, andito sila ngayon kasi ito yung, kumbaga, yung graduation nila, closing program. Gidasig ni Basilan District 1 Board Member Amin Hataman ang mga graduates nga dili mapulan o kinahanglan nga magpugi aron molambo ang kinabuhi alang sa pamilya. Sumala ni Basilan Provincial Director of Ministry of Basic, Higher and Technical Education TESDA, Muayda Hataman, mohatag og allowance nga 180 pesos kada adlaw ang gobyerno aron mulahutay ang programa og natun-an sa mga graduates gikan sa TESDA. Para po sa ating mga completers, sana po ay ang inyong nakuhang NC2 ay maging simbolo para ma-achieve nyo pa po ang inyong goals sa buhay at sana po nakatulong ang aming ahensya para sa inyong kinabukasan. Naglaom ang mga opisyal sa MBHTE TESDA nga magamit sa mga graduates ang ilang natun-an kay makatabang usab sila sa paglambo sa panginabuhian sa taga Basilan. Grace Alcunawa, Newsline Philippines, Basilan. Stay safe.